Good morning sa atin pong mga kapatid, sa atin pong mga kaibigan at mga invited guests, first-timers. Mula po sa Jesus Be Lifted Up Church, dito po sa Bacoor, welcome po kayong lahat. Amen. Sa atin pong mga minamahal na mga kapastoran, ano po, sa parte ng Mindoro, kina Reverend Ver, Pastora Jonah, Pastora Merla, Pastora Evelyn, at yung ating mga church leaders na napaka-submissive and obedient, mga faithful members. No po, we would like to extend our deepest welcome sa inyo pong lahat. Ganun din po sa ating pastor sa Parañaque, J. Blue Parañaque, kay Pastor Gabi, at saka kay Sister Marivic, no po, sa ating pong mga pastors dito sa ating Bacoor J. Blue Church. Siyempre si mga ating pastor musician, si Pastor Edgar at si Pastor Chad, no po, at Pastor Alvi, ating pong head ng music ministry, at si Pastor Chic, ang ating pong admin. Yun din po ang ating minamahal na Reverend Stella and Bishop Leo Bedanya Jr. Ano po. Ngayon po ay umaattend siya ngayon ng BCTO meeting, no? Bacoor City Transformation Office sa ating City Hall. At welcome po, June 1. No? Umpisahan po natin ng June. Ang unang araw ng June na tayo ay nag-aaral, no? Giving high hopes sa ating Panginoon. Kasi talagang ang Panginoon, ang kanyang plano sa tao talaga ay tayo ay maging malakas sa pananampalataya, maging faithful na mga anak, no? Honorable children of God. Sa umagang ito, itong buong linggo pong ito ay ang pag-uusapan natin ay tungkol sa mga men of faith, man of obedience. Gaano ba kahalaga na tayo talaga'y maging matutong sumunod, no po, sa ating mga nakakasakop sa atin at sa ating Panginoon. No po. Ngayong umagang to, mga kapatid, ang pag-uusapan natin is about the life of Noah. No po. Ang desisyong ginawa ni Noah nung time niya ay desisyong nasa sa atin din through the history, through the years, no po, ay nasa atin din kung susunod ka o hindi ka susunod. Pero ang pangako ng Panginoon, pag ikaw ay sumunod, you will have a great nation. Ano? Ikaw yung magiging redemptive, sabi kay Noah. No? Sa iyo ko binuo ang covenant na to, sabi ng Panginoon kay Noah. No, at alamin natin, bakit kay Noah binigay yun? Bakit si Noah ang pinili? Bakit hindi yung ibang tao ng time niya? Marami naman sigurong mas magagaling kay Noah. Ito po. So, sa umagang ito, mga kapatid, tayo manandaling manalangin at dumulog sa ating Panginoon. Father God, thank you for this morning. Salamat po, Panginoon. Kami muli pinagsama-sama mo, O Lord. May isang puso, may isang isip, O Lord. At kami nananalangin, Panginoon, na ang aming pong mga kapatid, mahal sa buhay, O Lord, hipuin mo, Panginoon, ang aming pong mga puso. Kayo lamang po ang aming makita, ang iyong mga salita, ang maging gabay, Panginoon, sa araw na ito at sa aming mga susunod pang mga araw. Lord, we long for your presence, O Lord. Kayo po ang manguna, O Lord. Anoint your servant. Tagong po ako sa iyong likuran, Panginoon. Tanging ang iyong imahe, Panginoon, ang makita. Your purpose in our life ang makita namin after this. In Jesus' name, in Jesus' name. Everybody says, Amen. Oh. Sabi po dito, obedience has a price. Oh. Pag tayo po ba'y sumusunod po ba tayo dahil madali lang yung gagawin natin? Do we obey because it is comfortable for us? Do we obey because there is a reward? Do we obey because kilala ko tong taong na to? Do we obey dahil kakilala ko tong tao na to?
Okay? Alam niyo po mga kapatid, obedience has a price. And kung meron po tayong makikita sa Bible na magbibigay ng ehemplo, modelo, no po, sa pagsunod, ay wala na pong iba kundi ang ating Jesucristo, ang ating tagapagligtas. Even to the point of death, to the cross of Calvary. Babasahin ko po yung Hebrews 5:8, no po. Sabi dito sa Hebrews 5:8, although he was a son, he learned obedience from the things which he suffered. Ano pong ibig sabihin? Kahit daw po siya ay anak, no? Siya ay Diyos, anak ng Diyos. Tutuusan, pwede niya nang sabihin, Heavenly Father, pwede bang iba na lang? Huwag na lang ako ipapako dyan. Pero alam niyo po, ito yung sacredness. Ito po yung sacredness ng obedience. How deep is your relationship with your Father for you to obey? Ulitin ko po how deep is your relationship to your Father for you to obey? No po. So, bilang pagbasa sa ating text, tayo po ay naandito sa Genesis 6, no? Ang pag-uusapan po natin ay ang buhay ni Noah, no po. Si Noah po mga kapatid ay isa siya sa patunay ng Panginoon, no po. Na ang tao hindi siya pwedeng ang Diyos ay hindi mo pwedeng pakialaman. Galing po siya sa lineage ni Shem, na si Shem ay galing sa lineage ni Shem is the son Shem is the son of Noah. Galing po siya sa lineage ni Enoch, Methuselah. Si Methuselah, si Enoch ay kanyang grandfather, at ang tatay ni Noah, no? Ang tatay ni Noah ay si Lamech. Po. Pag po binaybay nyo yung genealogy ni Noah, mapapansin nyo po na iisa lang naman ang pinanggalingan ng lahat, which is Adam and Eve. Ano po? Nung time ni Adam and Eve, may anak po sila, si Cain at si Abel. Ito po. Sa chapter 5 po ng Genesis. Pero dito po sa chapter 4 ng Genesis, sa later part, verse 25, ano po? Gusto ko pong maunawaan nyo to. Alam niyo po kung bakit. Kasi gusto kong maintindihan po natin na you can stop God's man, but you cannot stop God's plan. Ito po yung gustong ipatunay nitong ating babasahin ngayon at pag-aaralan, na ang tao, kahit anong gawin niya, ano po, maybe he will be triumphant for a moment, temporarily. Pero pag wala sa kanya ang Panginoon, he will fall down. Ito po, ganyan po kaseryoso yung ating pag-uusapan sa unang buwan ng June. Bakit po? Tayo ay nahaharap sa isang sitwasyon na maraming bumabagabag sa ating isip. There's so many things na iniisip natin. What if? Ano po? Pero I want to invite you mga kapatid. I want to invite you this morning. Ano po? Open your heart. Suspend judgment. Open your heart. Ito po. Makinig lang po muna tayo. And the Word will show you how great is God. Before, now, and forever. Ano po? Dito sa sitwasyon ni Cain and Abel, alam po natin na si Cain pinatay si Abel. Amen? Dahil sa kanilang offering sa Panginoon. Mas nagustuhan, no, ng Panginoon yung offering ni Abel, no, yung kanyang mga matatabang tupa, no. No po. In short, ito yung first crime of human race. No? Pinatay ng kapatid niya. Si Cain, pinatay si Abel. No po. Pero wag po yun ang tingnan natin. Ang tingnan natin, tingnan niyo po yung gagawin ng Panginoon. Sabi ng Panginoon, sa verse 25 ng chapter 4, and Adam knew his wife again, and she bare a son. Ito yung pagkamatay na ni Abel, ano? After naman namatay si Abel. And called his name Seth. For God said, hath appointed me another seed instead of Abel, whom Cain slew. You can stop God's man,
but you cannot stop God's plan. Pinalitan ng Panginoon kay Adan, sabi ng Panginoon, instead of Abel, dahil pinatay ng anak mo yan, ito ang ipapalit ko sa lineage mo, si Seth. Ano po? And Seth to him also there was born a son, and he called his name Enos. Ito na yung, dito na nag-umpisa, no? From Enos, Canaan, Mahalil, Enoch, Methuselah. Enoch, kung maalala nyo, ito yung hindi na nakaranas mamatay. Kinuha na siya ng Panginoon. Ano po? Methuselah is the oldest person lived in the earth, 969. At ito ang grandfather ni Noah. From Methuselah, pinanganak si Lamech. Ano po? At from Lamech, Noah. Amen. So, yun po yung history. No? Makikita po natin. Ngayon po, mga kapatid, ang pag-uusapan natin ay we will be focusing on how God instructed Noah and how Noah obeyed. Okay. Mag-umpisa po tayo sa verse 14. Punta po tayo sa Genesis 6, verse 14 hanggang 22. Babasahin ko po. Opo. Sabi dito, no, kinakausap ng Panginoon si Noah. Sabi dito, make thee an ark of gopher wood, room shalt thou make the ark, and shalt pitch, and within without with pitch. Pinapagawa siya ng isang arko, malaking arko. Ano po? At ang itong arko na to, mga kapatid, ay may sukat, may eksaktong sukat. Kung maalala niyo po yung huli nating mga pag-aaral, sinabi ko po sa inyo, time pa lang ni Noah, uso na yung standard. Uso na yung quality management system. Kung paano mo gagawin, anong gagamitin mo, anong sukat mo. No po, hindi man siya ganun. Yung term iba, pero yung principle is the same. Habang nag-aaral po tayo, mga kapatid, makikita nyo po na yung pinapractice natin ngayon sa world, galing dito. And you will be amazed the wisdom of the ancestors of ours. Ano po? Sabi dito, make thee an ark. Sa 15, at this is the fashion. Ganito mo gagawin, sabi. Which thou shalt make it. Of the length of the ark shall be 300 cubits. Yung 300 cubits, pag yan kinonvert mo sa feet, 1.5 feet, 450 feet ang haba ng ark. No po? And breadth of 50 cubits and height of 30 cubits. A window thou shalt make to the ark, and cubits shall thou finish it over, and door the ark shall set inside thereof, with lower, second, and third stories. May palapag. No po? At sinasabi dito, no? And behold, I even do I bring, no po? A flood of waters upon the earth. Gugunawin niya. Bakit gumawa ng ark? Magpapadala siya ng flood. No po? Mamaya pag-usapan natin kung bakit. All flesh wherein in the breath of life from under within, and everything that is in the earth shall die. But with thee, ito ngayon sa verse 18, but with thee I will establish my covenant, and thou shalt come into the ark, and thou sons and thy wife and thy sons' wives with thee. And every living thing of all flesh, two of every sort are to keep them alive. With thee they shall be made male and female. Of fowls after their kind, and cattle after their kind, and every creeping things of the earth after this kind, two of every sort shall come unto thee, to keep them alive. Verse 21, and take thou unto thee all food that is eaten. Magdala daw ng mga pagkain, no? At iti gagamitin nila at ng mga hayop. They shall gather it to thee, and shall be food for thee and for them, no? And last verse sa ating pag-aaralan, thus did Noah according to all that God commanded him, so did he. Ginawa daw lahat ni Noah ang ikinumand ng Panginoon sa kanya. So mga kapatid, sa umagang ito, gusto ko pong makita natin na ang buhay natin ngayon ay produkto ng mga great people with great obedience. At ang una po natin pag-aaralan ay ang buhay ni Noah. Ito po. Bakit kaya si Noah ang pinili? Ito po. Bakit kaya si Noah? Okay. Pwede naman siyang tumanggi. Tama po ba? Pwedeng tumanggi. But sabi dito, God gave us the will
for us to attain the fullness of His grace. Ito ay nasa Genesis 1:27. Tayo ay ginawa in His image and likeness. And have dominion, sabi. Gusto ng Panginoon magkaroon tayo ng dominion. Basahin nga natin yan. Genesis 1. Sige po. Genesis 1:27. Para precise tayo. Genesis 1:27. So God created man in His own image. In the image of God created He him, male and female created. And God blessed them. And God said unto, be fruitful and multiply. Ito po. Pagdating sa 28, sabi dito, replenish the earth and subdue it and have dominion over. Dominion means rulership. So, ang plano sa atin ng Panginoon, eventually, magkaroon tayo ng rulership. No po? And yung Galatians 4, no? Sabi sa Galatians 4:19, we will just establish the plot para po makita natin na even in the Old and New Testament, pareho ang sinasabi natin. Ano po? Pareho yung sinasabi. Ano po? Sabi sa Galatians 4:19, dali lang po, ayan. Galatians 4:19, my little children, no, of whom I travail in birth again until Christ be formed in you, the fullness of His grace. Ito ang sinabi ni Paul. Ano po, tatagalugin ko na. Ako'y nagpapakahirap sa inyo, sabi ni Paul sa mga taga-Galatia. No? Hanggang mabuo si Kristo sa inyong pagkatao. No po? Kung mapapansin niyo po, sa New Testament, it is the Christ-likeness. Ano po? Mabuo si Kristo sa inyong pagkatao. Okay? Kaya pala, yun ang gustong mangyari ng Panginoon sa atin. No po? And sabi dito, to make the story short, ang nangyari, Adam and Eve failed. Sila yung nagkasala, nagkamali, hindi nakatupad, no? Sa bilin ng Panginoon. And Father, men and Father, listen to me. Hindi iniwan ng Panginoon ang accountability sa dalawa. Kung babasahin niyo po, ang iniwan ng accountability ng Panginoon ay sa lalaki. Dahil nung binilinan ng Panginoon si Adan, wala pa si Eva. So mga kapatid, men, Father, let us be in tune with God. Kilalanin natin ang ating Panginoon. Sabi nga ni David sa kanyang anak na si Solomon, 1 Chronicle 28 verse 9. Sabi niya, my son Solomon, know the God of your father. Gusto niyo pong magkaroon ng matatag na pamilya? Maglingkod po tayo sa Panginoon. Gusto niyo pong magkaroon ng matatag na kinabukasan, maayos na henerasyon? Kilalanin natin ang Diyos. Wala pong ibang paraan, mga kapatid. Hindi edukasyon, hindi yaman ang magdadala sa atin kung paano magiging matibay ang ating pamilya. At tandaan po natin, ang implikasyon pag matibay ang pamilya at pag mahina ang pamilya. Matibay na pamilya, matibay na sosyedad. Okay? Mahinang pamilya, mahina po ang society. Kahit gaano kagaling ang leader, kung matitigas ang ulo dahil mahina ang pamilya, mahihirapan po talaga tayo. So dito po, yung finite man o yung limitadong isip ng man na lansin ng kalaban, which is the devil. At anong sabi dito? Why God decide to send great flood? Simple lang po ang sagot. Because of man's great sin. Alam niyo po, the creation has been compromised because of the sin of man. Ulitin ko po the creation, nadamay ang creation dahil sa sin of man. Ano po? So sa Genesis 6:11-13, ito po yung dahilan kung bakit po magpapadala ang Panginoon ng great flood. Ano po? Babasahin ko po. Balik po tayo sa Genesis 6. Ano po? And then we will discuss the 3 points. Ano ba yung naging obedience? Ano yung ni-require ng Panginoon kay Noah? Bakit siya naging successful? Ano po? So dito po sa verse 11, Genesis 6:11-13. Ano po? Babasahin ko lang po. Sabi dito ng Panginoon, the earth also was corrupt before God,
and the earth was filled with violence. And God looked upon the earth, and behold, it was corrupt. For all flesh had corrupted his way upon the earth. Nakakalungkot, ano? Sabi dito, had corrupted his way upon the earth. Ano pong ibig sabihin nung behold, no? It was corrupt, for all flesh had corrupted his way upon the earth. Flesh is man. Na-corrupt yung way niya. Anong ibig sabihin nun? Yung ways natin, mga kapatid, it is how we manage our resources. Kung paano ka pinagkatiwalaan ng Panginoon, yun yung ibig sabihin dito. Pinagkatiwalaan ka ng ganito, anong ginawa mo? Pinagkatiwalaan ka ng yaman, what have you done? Pinagkatiwalaan ka ng boses na maganda, did you offer it to the Lord? Ito yung ibig sabihin po nito. Sa madaling salita, mga kapatid, bottom line, sa panahon natin ngayon, no po, paano mo sininok? Paano mo pinangalagaan? Paano mo pinotektahan ang yaman at resources na binigay sa iyo ng Panginoon? Talent, resources ng Panginoon na binigay sa iyo. Paano mo siya pinahalagahan? No po, yung oras, paano mo pinapahalagahan? Tandaan natin, ang diniyos natin ay kung saan mo ginugugol ang oras mo. No? Okay? So sabi dito, sa 13, and God said unto Noah, the end of all flesh is come before me, for the earth is filled with violence through them, and behold, I will destroy them with the earth. So may dahilan pala kung bakit nadidestroy ang tao. Because of the sin. Now, ito ngayon yung tanong natin. Bakit si Noah? No? Why Noah? Sabi dito sa verse, atras lang po tayo ng konti. Verse 6, chapter 6, verse 9. Sabi dito, sa 8 na, but Noah found grace in the eyes of the Lord. Apo. Sa 9, these are the generation of Noah. Noah was a just man. Kaya pinili ng Panginoon si Noah, he is a just man. No? In other words, he is a righteous man. And righteous man, no po, he chose the righteousness of God. Yung righteousness ng Panginoon. At sabi dito, and perfect in his generation, and Noah walked with God. Alam niyo po, iba po yung nananampalataya, iba po yung naglalakad kasama ang Panginoon. Pwede kasing naniwala ka lang, no po? Pero hindi ka pa pala naglalakad na kasama ang Panginoon. You're not practicing what you have learned from the Word of God. Ito po yung nagiging problema natin sa panahon ngayon. No po? At dito po, no po, bago ko po ano yung 3 points. Sabi dito, earth flooded with darkness dun sa Genesis 11 to 13, no? Sinabi na ng Panginoon. Pero anong mensahe ng Panginoon sa atin? Bakit niya kailangang magpadala ng flood? Di ba sabi niya, gusto kong linisin. It will cleanse the earth. Dahil sa kanilang mga kasalanan. At kasama nga dito, yung sinasabi nila na the sons of God na nandito sa lupa, which is the fallen angels. No po? Sabi nila sa Bible, the Nephilim. No? Nakita daw nito ng mga taong to, ng mga nilalang na ito. No? Nagkaroon ng crossbreeding. Ano? At these are big guys, no? Okay. So, anong ibig sabihin nito, mga kapatid? Na-contaminate po tayo. With our desires, sa ating mga gustong gawin, we are contaminated. No? So, ano yung mensahe ng Panginoon dito sa message, dito sa dito sa gagawin niyang ito? He want to start anew. Gusto niyang magsimula ng bago. At anong sabi dito? Sa Ephesians 1:18 sabi dito, heart flooded with light. No? Heart flooded with light. Amen. Mamaya discuss natin ng mas malalim. Yung darkness, no po? Yung darkness ng flood, papalitan pa ng Panginoon ng flood of light. Ano? Okay? And may gagawin ka para ma-experience mo na ang puso mo ay mapuno ng liwanag. No po? Okay? So, eto nga po yung kailangan nating gawin.
No? May tatlo po tayong puntos. Okay. What obedience requires from Noah? Ano ba yung obedience na gusto ng Panginoon kay Noah? Gusto niyang nakita ng Panginoon, no po, na ang mundo ay napakasama na. Kailangan nang iayos, kailangan nang linisin. At si Noah yung gagamitin niya dahil si Noah ay just man. No po? And dito, sa number 1, sabi dito, by the way, the name Noah, no, according to his father Lamech, the name Noah means rest. The name Noah means comfort. The name Noah means consolation. And you will see how Noah will bring comfort and rest to the rest of his generation hanggang sa atin. Kung hindi sumunod si Noah, tinapos na ng Diyos ang storya ng tao. Everything, everybody died. Ano po? So dito po, sa number 1, obedience requires ears for God. The life of Noah, no, sa Genesis 14:22, it's an instruction to build the ark. No po? And building the ark, kung mapapansin nyo po, sabi, 300 cubits. No po? 450 feet. 50 cubit ang lapad. Mga kulang-kulang isang port, 75 feet. At ang taas ay 45 feet. 30 cubit times 1.5 feet is 45 feet. So, ganun kalaki. Now, mga kapatid, gusto ko pong makita nyo yung obedience ni Noah in terms of specifics. Ano po? Sabi dito, ganito ang gagawin mo, ganito ang gagawin mo. At ang sabi dun sa 22, ginawa ni Noah lahat ng inutos sa kanya. So, ano ibig sabihin, mga kapatid? I want to invite you to go back to our basic skills na dapat nating ma-develop. Ano yun? Listening. Bakit po mahalaga ang listening? Mga kapatid, makinig po tayo. Ito po, focus, hold your ball pen, hold your notebook, and kung meron kayong online Bible, gamitin nyo po. Bakit mahalaga ang instruction? Bibigyan ko sa ng example. One time po, when I was an HR, Human Resources Officer sa isang school, no, may inspection na gagawin. At itong inspection na to ay it will require many things. At itong CEO namin, o yung Chief Operating Officer, sabi doon sa isang tao namin, sa maintenance, bumili ka nga ng whitener. Bilis niya. Sige sir, takbo siya. Nasa 3rd floor kami, bumaba siya. Okay? Pagbaba niya, bilis siya. Pagbalik, Brad, hawak-hawak niya yung kanyang binili. Sabi niya, sir, ang bilis ko. Anong pinabibili? Whitener, no? Nung pumanik, anong dala? White cement. So, ito yung kahalagahan ng instruction. Ano po? Meron pang isa. Computer. Sabi nung CEO, doon sa IT officer namin, ibaba mo to. Kasi gagamitin namin yung mesa eh. Ano? Mag-meeting kami doon at pinabababa niya yung... Okay. Pero dahil hindi pa tapos, no? Umalis yung boss ko, pagbalik wala na yung mga computer. Nasa ground floor. Ano ibig sabihin? Yung pala, pinabababa lang doon sa sahig. Kasi gagamitin yung table. So ano ibig sabihin, mga kapatid? The instruction is very, very important. Ngayon po, binabaliwala natin to especially sa ating mga... Alam niyo kung bakit masyadong naging in demand ang trabaho namin as HR? Kung bakit naging in demand ang trabaho ng mga psychologist? No? Sad to say, pero dahil maraming tumitigas ang ulo sa loob ng kumpanya. Why? The value system depleted. No? The value system depleted. And ito po yung gusto kong ma-revive sa atin by studying and understanding yung 3 basic obedience na ginawa ni Noah para ma-save, magkaroon ng redemption ang mankind through him and his family. No po? So, first, kailangan mong matutong makinig. Very specific. At para makapakinig ka, dapat meron kang bukas ng tainga. Gaano kalaki, gaano kalapad, no? Anong gagawin? Okay? Specifics, no po? No? So, number 2,
Number 1, obedience requires ears for God or the instruction from God. Number 2, obedience requires labor for God. Alam niyo po, pag nakinig ka, mararamdaman mo yan na gusto mong gawin. Ano po? Magkakaroon ka ng desire, longingness, magkakaroon ka ng submissive, okay? Submissive attitude o submissive heart. Dito sa Genesis 6:14 and Genesis 7:1, between that period, no po, siguro tinatanong nyo, Brother Walter, gaano ba talaga katagal ginawa yung ark? No, dito makikita nyo yung submissiveness ni Noah. According sa Genesis 6:14, siya ay 500 years old. Pagdating ng Genesis 7:1, sabi doon, 600 years old na siya. So, ibig sabihin, umaabot ng 100 years nung ginawa niya yung ark. 100 years. Now, there are 3 points here under number 2. Sabi sa question number 1, gaano katagal binuo yung ark? Ang sagot, 100 years plus. At mind you, no po, siya ay ginawa sa mataas na lugar. No po? So ngayon, imagine niyo mga kapatid, 450 feet. Alam niyo po ba na ang modelo ng Noah's Ark is the model used by many luxury line today? Ulitin ko po ha. No? The model of the Ark of Noah, yung design niya, ito po ang ginagamit ng mga luxury line ngayon. Yes! Ito rin po, at sabi nga po ng Korean researchers ng mga vessels, wala pang nakalampas sa ganda ng modelo ng ark. Ito pa rin yung sinusundan namin ngayon, sabi nila. No po? I hope sa mga susunod na pag-aaral, maipakita ko po sa inyo yan. No po? Para makita nyo na yung accuracy, yung wisdom, yung sabihin natin, ngayon kasi we say technology. Pero nun kasi, it's functionality of the work. Kung saan gagamitin. No po? So, 100 years on the top of the mountain. Ano pa? Anong labor yung ginawa ng Panginoon ng Noah at ng kanyang pamilya? No po? Submissive, imagine niyo tayo ngayon. Utusan ka, kunin mo to. Mag-aantay ka pa lang ng 15 minutes, 20 minutes, umaangal ka na. Ang init-init. O kaya palakarin ka dyan. Kunin mo nga kay lola mo to, dyan, no, sabihin natin, mga 3 kanto. Ayaw mo na maglakad? Mainit. Mga kapatid, ito po yung gusto kong maibalik na value system sa atin. Yung pagtsatsaga, yung perseverance. No? Noah and his family persevere. Day by day, submit to the Lord for 100 years because of this purpose. Niyakap nila yung mensahe ng Panginoon sa buhay nila at sa buhay ng pamilya nila. Mga tatay, makinig po tayo. Gusto niyo pong maprotektahan ang ating mga susunod na henerasyon. Gayahin po natin si Noah. Manindigan tayong bilang ama sa ating pamilya. Pag-aralan natin ang salita ng Panginoon. Ipatupad natin ang standard na pinanggalingan ng knowledge. Huwag po natin pagsamahin ang standard ng secular at ng Bible. Hindi po talaga pwedeng mangyari. And I will take this opportunity, mga kapwa ko tatay, mga lalaki, mga magiging tatay in the future, mga nangangarap maging honorable men. No po? Family is not a democratic unit of society. Uulitin ko po, family is not a democratic unit of society. Family is a theocratic unit of the society. Kung bakit nagkakagulo ang pamilya at ang ating bansa at ang mundo, inilagay sa isip natin yung demokrasya na kung saan mali ang paggamit natin sa ating mga karapatan. Hindi po pwedeng dalawa ang nasusunod o equal ang rights sa loob ng pamilya. May inilagay ang Panginoon na head, no po? And then yung supporter niya o yung partner niya, and then the children, which is the head is the father, no? Yung partner niya is the mother, and then yung mga anak. Sa mga anak, anong sabi sa atin sa Biblia? Ano ang pinakang function ng magulang? To produce godly
offspring. Mga anak na nakakakilala sa Diyos. Kasi pag ang anak mo, alam niyo po, tatama yung sinabi doon sa Colossians 1:9. No? Sulat niyo po ito. Hindi niyo po kailangang ipanalangin na, Lord, ang anak ko patalinuhin niyo. Ang anak ko, bigyan mo ng mataas na grade. Ang anak ko, bigyan niyo po ng mabait na teacher, magandang school. Ang anak ko po, bigyan niyo ng magandang trabaho. Alam niyo po, ang kailangan po pala natin panalangin sa ating mga anak, nasa Colossians 1:9. Sabi sa Colossians 1:9, no po, napakahalagang maintindihan po natin na hindi po sa material, no? Let us focus on the invisible. Hindi dun sa mga bagay na nakikita ng mata dahil that is temporal. No po? Tingnan nyo po, ang daming relationship ng magulang-anak nasisira dahil sa cellphone. No? The cellphone has this spirit, no? Na kung saan parang minamagnetize ang isip ng anak natin. Gadgets. No? Later on, we will discuss on that bakit. So po. Colossians 1:9, basahin po natin. Sabi po sa Colossians 1:9, ito po ang panalangin ni Apostle Paul sa mga taga-Colosas, no? For this cause we also, since the day we heard it, do not cease to pray for you. So prayer. And to desire that ye might be filled, na kayo'y mapuno, filled with the knowledge of His will, mapuno ng kaalaman, ng kalooban ng Diyos. In all wisdom and spiritual understanding, sa lahat ng kaalaman, pangunawa, no? Spiritual understanding. Pag ito po mga kapatid, ipinalalangin nyo sa inyong anak, may hanapin ka pa ba? Matinong mag-isip ang anak mo. May pagkakilala sa Diyos. Yan naman po yung dahilan ng lahat. Hindi po siya makakarating sa kanyang destinasyon pagka walang disiplina ang anak natin. Pag hindi siya marunong magtimpi, walang self-control. I hope, mga magulang, na-catch nyo po yung mensahe ng Colossians 1:9. Ang ipanalangin natin sa ating mga anak, sila ay makaalam, mapuno ng kaalaman through the will of God. Kaalaman ng will of God. Paano niya ba nalalaman? Anong parameters biblical na kung saan discern ng anak mo na, oops, di ako pwede dito. Oops, wag akong sasama dito. Pero kaklase ko pa rin sila, kaibigan ko pa rin sila, kaopisina ko pa rin sila. Pero pag ang usapan ay lumalabas sa grasya at biyaya ng Panginoon, alam niya, meron siyang sensor. Yan po yung sinasabi dito. The knowledge of His will, all wisdom and understanding. Pag nabuo sa mga anak natin yung wisdom and spiritual understanding, para siyang may sariling sensor. Alam niya kung mapapahamak siya o hindi. And that's the very reason why many children right now ay nahihirapang sumunod. Napakababa na ng sensor nila. Why? Hindi natin nataniman ang salita ng Panginoon. We too, tayo mismo, ay nagkukulang sa salita ng Panginoon. No po? So, yan yung point 1. No? Point 2, the people in time of Noah, pakiramdam nyo po, nung time na ginagawa ni Noah, ang ark, kasama yung kanyang pamilya. No? They're isipin nyo kung gaano karaming kahoy. I want you to imagine this. Kung gaano karaming timber yung kailangan nila. Kung gaano karaming resources ang kailangan nila para mabuo. And it took them 100 years. Okay? 100 years. At nung time ni Noah, no, we believe na si Noah nagbigay ng warning sa mga tao on this time. At sabi nung kanyang mga anak, if you see this movie, yung movie ng Noah, ay takot na takot yung mga anak niya kasi baka siya batuhin dun sa city. Why? May science na rin nun. May architecture na rin nun. May engineering na rin nun. And most of these people are amazed of these things. Mga kapatid, I just want to be clear. Hindi po ako against dito sa mga science and engineering na to. Ano po? What I'm trying to say is, ang tao, listen, ang tao, yung leniency ng faith nila, mas nakatuon doon. Doon sa product ng creation, ng creator.
kesa doon, tumutok doon sa Creator. Dan po tayo nagkakamali. Tumututok tayo sa creation, hindi doon sa Creator. You have to pursue the Creator. And He will make you successful in your creation. Ano po? Hindi po pwede na gusto mo lang yung mensahe, ayaw mo ng mensahero. Nangyayari yan sa church. Gusto mo yung message, pero ayaw mo yung pastor na nagsasalita. Gusto mo yung training, pero ayaw mo sumunod doon sa trainer. Hindi po pwedeng paghiwalayin. We cannot separate the messenger and the message. Hindi mo rin pwedeng pugutan ng ulo yung source, yung knowledge, at yung source of knowledge, hindi mo pwedeng tanggalin yan. Pero, dahil nga, what? Sabi dito, full of sin, full of violence, full of disobedience. Na po, inakala ng tao na siya'y napakatalino at hindi na kailangan ng Diyos at walang Diyos. At ano sabi sa Biblia? Ang taong nagsasabi na ako'y walang Diyos o hindi ako naniniwala sa Diyos, siya'y makasalanan. At napatunayan na natin yan. At ako po mismo, mga kapatid, I lived 7 years without God. I'm an atheist, I'm an activist, and I'm former communist. Naunawaan ko ang gusto ng Panginoon sa buhay ko nung time. Bakit ko kaya kailangan panggugulin tong panahon na to? Dito sa organisasyon na to. He wants me to learn. Pinadala niya ako doon at ako'y pinrotektahan niya. For several times, I should be dead. No po? One time, natanggalan na rin ako ng kuko. And alam nyo po, hanggat hindi po natin na i-align ang ating pananampalataya dun sa totoong mensahe ng Panginoon, pwede ka naman po magkaroon ng pananampalataya sa maling tao, sa maling organisasyon, sa maling grupo. Kaya nga po sinasabi ng Bible, huwag mong ilapit ang tao sa'yo. Ilapit mo ang tao sa Panginoon mo. Draw near to God. Kasi kung sa tao ka titingin, madadapa ang tao. Po. And Noah, for 100 years, gusto ko unawain niyo mga kapatid, gaano katagal yung 100 years? 1 century. And I believe, bago pinayagan ng Panginoon na mabuo yung arko, ito yung training period ni Noah. The 100 years is the training period ni Noah. As what? As father of the family, as a strong father of the family, as leader of the family. At ang sabi doon sa New Testament, he is a righteous preacher. No po? Sa 2 Peter. Sabi sa 2 Peter, tingnan po natin sa 2 Peter. Sabi sa 2 Peter, he is a righteous preacher. No po? 2 Peter 2, I think 5, no? Sabi po dito, and spared not, no? Sinasabi dito, and spared not the old world, but saved Noah, the 8th person. Bakit sinabing Noah, the 8th person? Siya yung ikawalo. Yung anak niya na 3, si Shem, Ham, and Japheth, may asawa, 6 sila. Tapos yung asawa ni Noah, at saka siya, 8th man. Ano po? Ang sabi dito, kasunod, a preacher of righteousness. Hallelujah. 2 Peter 2:5. Sorry. 2 Peter 2:5. Kung mapapansin niyo mga kapatid, yung substance ng grasya na pinapractice ng mga apostles sa New Testament ay produkto ng buhay ng mga taong obedient sa Old Testament. Our life right now is a product of great obedience of our ancestors. Kaya wag natin hayaan na mawala yung value system natin. Ano po? Hindi ko po maibigyan ng katwiran sa isip ko bakit pinayagan natin tanggalin ang GMRC. Good moral and right conduct sa curriculum ng ating mga bata. Hindi ko po maintindihan. And I want you to be accountable for that, for those who are in the positions.
Ang edukasyon, sabi, from the Greek word eduko, which means to profess and do what is right. Yun yung substance ng education. To profess and do what is right. Nakakalungkot isipin na kung gaano nagiging ka-commercialize ang education, ganun din tayo mag-isip. Pangalagaan natin ang edukasyon dahil ito ang soul ng nation. We have to teach them the right character, the right value, the right attitude. Specifically, discipline. I want you to think, ano kaya kung si Noah ay hindi naging strong father, strong leader ng kanyang pamilya? I'm not sure kung mabubuo niyang mag-solo ang arko. I'm not sure. So dito mga kapatid, for 100 years or 100 plus years, Noah and his family suffer persecution. Yung mga yan, tingnan nyo, bakit? Ano bang argument ng tao? Very physical lang ang argument. Paano kaya babaha? Wala naman ba? Wala, ang liwa-liwanag ng short-sighted. Etong mag-anak na to, nababaliw na to. Isipin mo, nagtayo ng malaking arko sa taas ng bundok. Totoo po yan, mga kapatid. In time when you pursue the message of God in your life, you become full to earth. You become full to your family. No po? Para kang nagiging kahibang-hibang sa iyong mga kaibigan. But eventually, Noah proved his God is faithful. At magpahanggang ngayon, believer ka man o hindi, mananampalataya ka man o hindi, alam mong mabuti ang Panginoon sa iyo. Why? Natatandaan niyo po ba nung tatawid ang mga Israelita sa wilderness papunta sa Promised Land? I want you to remember that. Paano inalagaan ng Panginoon ang mga Israelites? Hindi naman lahat yun believer. Pero Israelite sila. No? Sinabi po ba ng Panginoon na yung lambong ng cloud, ang lalambungan lang o bibigyan ng shade ay yung believer? Hindi. Sinabi ba ng Panginoon na, magpapaulan ako. Ang makakaranas lang ng ulan yung mga mananampalataya ko. Ganun ka-gracious ang Panginoon, mga kapatid. Nung siya nagpaulan ng mana, nung siya nagpaulan ng karne ng quail, kaya yung quail, it's a biblical food. Ano po? Sinabi ba niya na, yung mga hindi naniniwala sa akin, huwag dumampot ng quail at ng mana. Okay? So, ano ngayon ang pagkakaiba pagdating sa blessing? Blessing, lahat makaka-experience niyan. Kaya wag po kayo magtaka, kahit po mga taong unrighteous, nakakatanggap ng blessing. Kahit po taong tamad, no? Okay? Pwedeng makatanggap ng blessing. Pero hindi lahat na nakaka-experience ng blessing ay makakapunta sa kanilang destiny. That's the difference. Hindi po lahat na nakaka-receive ng blessing will reach their destiny. Because, as the life of Noah said, you have to labor. You have to submit. Hahayaan mo ang sarili mo. Magpasakop sa Panginoon mo. At anong sabi ni Paul? I die daily. Kakalimutan mo ang sarili mo para makapaglingkod ka sa kapwa mo. I die daily. Okay? So dito po sa pangatlo, sabi dito, what kind of man is Noah and his family? Under yan ang number 2, ha? Under labor, submission for God, gaano katagal binuwang ang ark? Anong klaseng mga tao ang nasa panahon ni Noah? At anong klaseng man si Noah at ang kanyang pamilya? Noah and his family is united of the Spirit. Ano ibig sabihin ng united of the Spirit? Iisang laman ng kanilang puso. No?
Lord, sabi nga kahapon sa kanta, Lord, pag-isahin mo ang laman ng aming isip at ng aming puso. Sabi doon sa praise and worship kahapon. Lord, pag-isahin mo ang laman ng aming isip at ng aming puso. And I'm sure, kaya nagawa ng pamilya ni Noah at ni Noah ito. First, they are nakipag-covenant ang Panginoon sa kanila. Noah was chosen together with his family. At ang pamilya niya nag-respond. Ano yung part ng pamilya niya para matupad yung gagawin nila? They become united of the Spirit. No? And mapapansin nyo, yung ginagawa nila, palaging itinuturo sa New Testament. Punta tayo sa Ephesians 4. Ephesians 4:3. Tingnan natin. Amen. Ephesians 4:3. Ephesians 4:3. Tingnan natin. Sabi dito, exhortation to unity, no? Endeavoring to keep the unity of the Spirit in the bond of peace. Hallelujah, amen. Lord, thank you so much for your word. No? Mga kapatid, nung time ni Noah, walang documented Bible. Wala pong Bible. Wala. It's purely listening to the Lord, communicating to the Lord, and remembering what the Lord said to him. Gaano po tayo ka-bless sa panahon natin ngayon, mga kapatid? Gaano tayo ka-bless? Sabi dito, they are united of the Spirit. And they are a family of what? Our ancestor, no? Was hardly trained for 1 century. Sila ay nag-submit sa training, no? Nagpabanat, nagpa-straighten up, nagpa-correct, nagpa-train. Pag ikaw ay nagpa-train at nagkaroon ka ng teachable heart, no? Teachable heart, there's no doubt you will accelerate. Ulitin ko po. When you allow somebody to train you, to mentor you, to father you, and you responded correctly, nagpasakop ka, sumunod ka, nagpakumbaba ka, there is no doubt your acceleration will come. Pero hanggat hindi mo kaya magpakumbaba, makinig, sumunod, magpahubog, magpabanat, magpatuwid, malayo po ang mararating mo. No? Maybe mula Bacoor hanggang Plaza, lakad. You will not make it alone. Hindi talaga. And you have proven, we have proven that for the longest time. Ano po? And the last one, mga kapatid, I think medyo tayo ay lalampas sa oras ngayon. Ano po? I want to share to you the third one. Ano po? Obedience requires focus on God. Ano po? Obedience requires focus on God. Okay. Now, idadagdag ko lang po ito, mga kapatid. Mabilis lang po. Para magkaroon po ako ng illustration sa inyo kung paano hinubog si Noah ng panahon at ng Panginoon. Ulitin ko po kapag ikaw ay laborer, servant of the Lord, kailangan mo ng time, kailangan mo ng God. Ano ibig ko pong sabihin? Hindi ka kasi matetrain kung hindi mo hahayaan ikay ipasok ng Panginoon sa isang panahon na kung saan ikaw ay huhubugin. Mayroon po talagang time factor para mahubog ka. And it takes patience. It takes labor. It takes listening. At itong pangatlo po, katulad ng isang diamond, mga kapatid, no? Bibilisan ko lang po, pero kailangan nyo pong makita ito, yung illustration ng diamond. Diamond is very precious stone. And it takes several thousand and sometimes million of years para mabuo. Because of tremendous heat and tremendous pressure. Ano po? Diamond is the only gem that is composed of one element, which is carbon. Carbon, yes, the black thing. And ang carbon, para yan tayo. Walang gustong humipo kasi madudumihan ang kamay natin. Pero dahil ang carbon, crystallized, nagpa-crystallize through the pressure,
through the heat. At ang sabi nga sa science, bago daw mabuo ang diamond is around 20,000 Fahrenheit. Isipin nyo kung gaano kainit yung 20,000 Fahrenheit. At 725,000, tandaan nyo po 725,000 pounds pressure per square inch. Imagine yung pressure nun. Kaya niyang pumutol ng kamay ng tao. Pero dahil sa biyaya ng Panginoon, dahil sa biyaya at grasya ng Panginoon, imbis na mabasag ka, binubuo ka niya. Like a diamond. And when you become like a diamond, you are a gem of value. And when you become a gem of value, balik tayo sa pagkatao natin na ginawa ng Panginoon. Let us not be a man of success. Let us be a man of value. Because man of value is something that will give you the legacy, and this legacy will give you towards to your destiny. Pwede kang maging successful, pwede kang yumaman, pwede kang ganito, pwede kang tumaas ang pinag-aralan. Successful ka sa profile mo, successful ka sa career mo, but I tell you, these are not guaranteed that you will have a life designed by God. A life that is fulfilled. Ano po? So, the last one is focus. Alam niyo po, yung particles o molecules ng carbon, because of tremendous pressure, natitipi siya hanggang sa nagiging crystalline siya. Yun yung nagiging diamond through the years. Pagdating dito, ano po, yun yung kailangan mong gawin, matuto kang mag-focus. Sabi ng mga scientists, yun daw po composition ng diamond, mga particles niya, nagdidikit-dikit into one alignment. Kaya siya nagpo-produce ng solid state. Ganon din po tayo. Obedience, number 3. Obedience requires focus of God. Ano ibig sabihin ng focus? There is singleness of heart. No? A double-minded man, sabi, a double-minded man is unstable in his ways. Hindi po pwedeng nagsisilbi ka dito, okay? Okay? Lunes o Linggo, you're a servant of God. Monday to Saturday, doon ka sa kabila. Hindi po pwede yun. No po? So, the lifestyle of Noah and his family, the faithfulness of his family, at mapapansin nyo, it is become the legacy even to the New Testament. Magsasite po ako ng 3 verses sa New Testament, and then we will wind up. Sa Acts 2:46, sabi niya dito, and they continuing, no? Acts 2:46 po. And they continuing daily with one accord in the temple, and breaking bread from house to house, did eat their meat with gladness and singleness of heart. Noong time na to, alam niyo po, pinagbabawalan sila despite of persecutions. No po? Kaya nga po nakakatuwa yung ginagawa ng ating pong mga kapatiran at ating mga kapastoran sa Mindoro. No? This very practice, Acts 2:46, is the very thing you're doing there. Amen. Praise the Lord. Pumupunta po tayo sa mga bahay ng ating kapatid. We celebrate with God. We break bread. No po? We have communion. Ito po yung sinasabi dito, Acts 2:46. Nakwento po sa akin ni Bishop kahapon. And we were blessed. Ano pa po isa? Colossians 3:22. Servants, obey in all things your masters according to the flesh. Meaning, yung master nyo dito sa secular. No? Boss nyo sa secular. Not with eye service. Hindi lang dahil may nakatingin, dahil magpapakita kang gilas, no? As men pleasers, but in singleness of heart, fearing God. Ang motibo mo daw, kaya ka sumusunod sa iyong amo dito sa mundo, kasi alam mo, oh, ako'y natatakot sa aking Panginoon. Dahil bilin niya sa akin, ako'y sumunod sa aking master in the flesh. No po? And dito sa Ephesians 6:5, Ephesians 6:5, dali lang po, ha? If I remember it correct, tama. Sabi sa Ephesians 6:5, servants, be obedient to them that are your masters according to the flesh, with fear and trembling,
in singleness of your heart as unto Christ. So kung mapapansin niyo po mga kapatid, yung takot, yung banal na pagkatakot sa ating Panginoon ay kailangan manatili. Kaya po ang ating mga tao po ngayon nahihirapan na, alam nyo, they can easily disobey the Lord because they don't have relationship. Wala po silang communication mismo. Ano po? Ang pumupuno, sabi nga dito sa 6:11, sa Genesis 6:11 to 13, napuno na ng word ng darkness ang ating puso. Kaya ipapadala ng Panginoon ang light, the flood of light. Ano po? Sa Ephesians 1:8. Tama po ba 'yon? Ephesians 1:18. Yeah, Ephesians 1:18 sa NLT version. Sa King James version kasi ang nakalagay sa King James version, enlightenment. Pagka in-expound mo yung word na enlightenment, napuno ka ng kaliwanagan. No po? Napuno ka ng kaliwanagan. No po? So mga kapatid, uulitin ko lamang po, patapos na po tayo. Ito po yung tatlong ni-require na ang nag-respond si Noah with all humility and obedience, submission, faithfulness to God. Kung bakit merong populasyon ngayon. Bakit may mga tao ngayon. Ito po. Sabi dito, bilang summary natin, what obedience requires from Noah? Number 1, obedience requires ears for God. Genesis 6:14 to 15. Obedience, number 2, obedience requires labor for God. Ito po. Obedience, number 3, obedience requires focus, singleness of heart on God. No po? Doon sa number 3, yun po ay yung verse 22. No po? Genesis 6 verse 22. Nung sinabi niya, thus did Noah according to all that God commanded him to do. Yan, nakafocus siya sa Panginoon kung anong pinagawa sa kanya. At dito sa ating number 2, ito yung verse 17 to 20. Ano po? Verse 17 to 20 sa submission for God. So mga kapatid, ngayon nakita natin at napag-aralan natin gaano kahalaga ang ginawa ng ating mga ancestors, gaano pinrotektahan ng Panginoon yung pagkukunan niya ng seed ni Noah, which is Seth. No po? Kahit pinatay ng kapatid, which is Abel, namatay si Abel, ano sabi ng Panginoon? Pinili niya ba si Cain? No, kasi alam niyang hindi puro ang puso ni Cain. So we rather do and start anew kaysa piliin niyo isang tao na hindi na alam naman natin hindi puro ang puso. Kaya nagbigay ng bago ang Panginoon sa kanila, which is Seth. At dito nag-umpisa yung lineage. No? Hanggang sa makarating kay Methuselah, Lamech, and Noah. At sa susunod po, ang pag-aaralan naman natin ang buhay ng iba pang great man of the Bible, of the Lord. No po? Itong linggong to, yan ang pag-aaralan natin. Kailangan po nating makilala ang mga taong ito at ang kanilang value system based from the Word of God para po tayo makausad nang hindi po tayo nawawala sa linya. Hindi po tayo na-out of tune sa design ng Panginoon sa ating buhay. Sige po, sabi dito, bilang huling word po, pabaon po sa atin, the truthfulness and sacredness of His Word is consistent. As the sunrise, as sure as the air we breathe in. Ganun daw po kasigurado ang salita ng Panginoon. Amen, amen. Sige po, sa umagang ito mga kapatid, bago po tayo magtapos, guys ko po kayong anyayahan sa maikling panalangin na kung saan ay inaanyayahan ko po kayo na mabuksan po ang ating puso sa ating Panginoon. Kung nakita nyo po at naintindihan nyo ang turo niya sa buhay ni Noah, pinatunayan niya na anong klaseng Diyos siya. Diyos siya na kung saan ayaw niyang mapahamak ang tao. At dahil ayaw niya mapahamak ang tao, nagpadala siya ng mga tao po na maghahayag ng salita ng Panginoon. Ito po. At sa umagang ito, inaanyahan ko po kayo sa maikling panalangin. Ito po ay panalangin sa pagtanggap sa ating Panginoong Jesucristo.
Sige po, tayo manalangin. Sundan niyo po ito. Angkinin niyo po na ito yung inyong panalangin sa puso niyo. Tayo po'y manalangin. Panginoong Diyos, salamat po sa umagang ito. Salamat po sa iyong salita. Panginoon, naunawaan ko po na ang iyong balakin sa aming buhay ay kami ay huwag mapahamak, kundi mapaayos ayon sa iyong katuwiran, sa iyong salita. Panginoon, sa umagang ito, totoo nga, akin pong naunawaan na ako po'y makasalanan. Na ako po'y hindi nakaka-focus sa iyo. Na ako po'y nagkukulang, Panginoon. Panginoon, sa oras na ito, ako po'y humihingi ng kapatawaran sa aking pong mga nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip magpahanggang ngayon. Lord, linisin mo po ang aking isip, ang aking puso. Tanggalin mo po ang kabigatang ito sa aking buhay na matagal nang nangaalipin sa akin. Nais ko pong maramdaman ang iyong biyaya at grasya, Panginoon, sa aking buhay. Lord, tinatanggap na po kita sa aking puso. Mula sa araw na ito, ikaw na aking Diyos sa tagapagligtas. Ikaw na po ang hari ng aking buhay. Sa oras na ito, Panginoon, kayo na po ang manguna sa aking buhay. Lord, give me, Panginoon, hinihiling ko po sa iyo sa oras na ito, Panginoon. Ibigay mo po sa akin ang pagkauhaw sa iyong salita. Pagkaloob mo sa akin, Panginoon, ang aking pastor, O Lord. Sabi mo sa iyong salita, Jeremiah 3:15, na ako po'y bibigyan mo ng iyong pastor na magtuturo sa akin. Panginoon, sa umagang ito, hinihiling ko po. Give me pastor. Give me a church, Panginoon, na kung saan ako'y matatanim, mapapatibay. Gagamitin mo, Panginoon. Maraming salamat, O Lord, sa iyong regalo na buhay na walang hanggan. Sa iyo lamang po ang kapurihan, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa ginawa mo sa buhay ko sa umagang ito. O Diyos ng aking buhay, tagapagligtas. Amen, amen, amen. Ako na lamang po ang magdarasal. Salamat, Panginoon, sa iyong kabutihan sa buhay naming lahat sa umagang ito. Salamat po, O Lord, sa iyong mensahe. Na kahit ilang libong taon na ang nakaraan, O Lord, sa tuwing babasahin namin ang mga ito, buhay na buhay sa aming mga puso. Ang iyong ginawang kabutihan sa amin. Kung paano mo pinotektahan, O Lord, kaming mga taong minahal mo. Lord, salamat. Naunawaan po namin ang iyong mga kadahilanan sa aming buhay. Na nais mong kami mapabuti at hindi mapasama. Na kami makakilala sa iyo at huwag maligaw ng landas, O Lord. Ano man po, Panginoon, ang aming mga dalahin, ano man po ang aming mga isipin, Panginoon, sa umagang ito. Amin pong inilalatag, ibinibigay, ipinapaubaya, Panginoon. Hallelujah. Tanggalin mo po, Panginoon, ang mga ito. Ibigay mo po sa amin yung wisdom, O Lord, na mapagkayanan namin, mapaglampasan namin, Panginoon, ang lahat ng aming pong mararanasan. Ikaw po ang dakilang Diyos sa aming buhay. Hindi po ang aming kagustuhan, kundi ang iyong plano at ang iyong layon ang masunod. Sa pangalan ng iyong bugtong na anak na si Jesus na aming tagapagligtas, ang lahat ay magsabi ng Amen, Amen, Amen. Marami pong salamat po sa umagang ito. At magkita-kita po ulit tayo mamayang gabi po, alas 7, 7 o'clock. MWF po yan. MWF every morning, 10 o'clock, and every evening, 7 p.m. No? Come and let us praise the Lord. Iniiwan po namin sa inyo ang kapayapaan at pagmamahal ng ating Panginoong Jesus. Pagpalain po kayong lahat.